Hi guys! Welcome po ulit sa ating new video. This time pupunta po tayo sa isang Indonesian restaurant. Dati na namin pinupuntahan to guys. So how many years na hindi na kami nakapunta doon. Gawa nga na nalipat na kami ng project site. So biglang nag-crave ang kasama ko. Nakakain daw kami sa isang Indonesian restaurant. And sabi ko balikan natin yung dati natin pinupuntahan. And siya nga pala guys, pasensya na po kasi ngayon lang ako nakapag-upload ng bago kong video. Kasi nga busy na tayo sa buhay. At laging pagod pagdating sa bahay. So nandito na tayo guys sa Central Restaurant. It is an Indonesian restaurant po. At tara na, pasok na tayo dito sa Central Restaurant. It's an Indonesian restaurant. For how many years, wala pa rin nagbago. Nandito pa rin yung mga pusa na may mga lahi na pakalat-kalat lang. Tara na at silipin natin sa loob guys. At pati mga pangalan nito guys, nakalimutan ko na. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo yung mga sikat na pagkain dito sa Indonesian restaurant. At ito naman ay crackers. Nakalimutan ko rin kung anong pangalan niyan. Pero dati nabili ako. At dahil late na kaming dumating dito, yan na lang ang mga nabutan namin. Yan yung mga pritong isda, itlog, at marami pang iba. Sayang kasi masasarap talaga yung mga pagkain nila dito. At nakikita ko na nga na wala na yung mga iba. Natatanong pa talaga ako kung no more na. Kasi nga nag-open sila by treat. Ang dami mga online orders. Tapos mga delivery pa. Tapos mga pagkain na dine-in. Wala na. Alas 7 kami dumating dyan guys. Kunti na lang din yung abutan namin. At ito ang wala sa ibang restaurant guys. Ang kagandahan dito is only rice. O diba, nagsabi ako ng tig-isa kaming plate of rice, ang dami-dami niyang binigay. So pag naubos mo yan, pwede ka pa yung magpadagdag ng libre. Diba? Ganda dito. In fairness, malambot ang rice nila. Ilang taon na rin ang lumipas, pero nandito pa rin yung display na lagi kong tinitignan tuwing nakain kami dito. First order arrive, yan po yung chicken barbecue. Napakasarap niyan. Hindi ko alam kung ano yung mga nilalagay nilang extra spices dyan, mga secret recipe. At ito rin yung napakaanghang na sausawan nila, promise. At natatakam na ako, di na ako makapagantay guys, kaya let's dig in na. And our second order arrived. Ito talaga yung gustong-gusto niyang balikan. Ewan ko ba kung sa atin yan parang nilagang baka, pero ito Indonesian style, kaya masarap siya, promise. Nilagang baka yan, Indonesian style na may kamatis at saka fried na onion. Masarap siya. Ang kagandahan din dito, pag naubos mo yung sabaw, pwede kang mag-ice or mag-refill ng sabaw yan. Libre lang din guys. Napakasarap, wala kang masabi niyan. Kumbaga sabaw pa lang, ulam na. At flex ko lang din guys, yung mga iba't ibang klase ng mga sausawan nila. Lahat po yan maanghang, mga chilies po yan na ginawa sa iba't ibang paraan. At eto na nga, natawa ako kasi eto, sobrang anghang daw. So ayan, kain na tayo guys. Ito rin yung isa sa mga signature drinks nila, ang cold iced tea. Napakasarap niyan, promise. Hindi ko talaga nakalimutan na i-order yan. Alright, we're done and it's time to pay. 2 rice. 2 iced tea. That's all. As you can see guys, worth 71 real lang binayaran namin. Pero super duper lusog kami. Paano ba naman yan? Napaka-satisfying. Ayan, para sa mga gustong kumain ng Indonesian food, punta na kayo dito sa Central Restaurant located at Galina. Hindi kayo magsisisi dito sapagkat masarap na ang ulam, very affordable pa. At dahil malapit lang dito guys, ang dati naming pinagtatrabahuan, yan po ang dati naming project, The Plaza. Napakaganda na niya at nakaka-proud kasi isa ka sa mga nagtrabaho dyan dati. At dyan ako nagtrabaho for almost 8 years. Ngayon lang ulit ako nadalaw at nakakamangha talaga dahil sobrang maganda na. Tapos na kami kumain sa isang Indonesian restaurant at nabisita na rin namin yung dati naming project. So ngayon titungo naman tayo sa ating next na lakay. At masarap talagang balikan yung dati naming pinupuntahan. Akalain mo araw-araw dito kami nagawi at araw-araw din doon kami kumakain for lunch. Alright, destination arrive. Actually, pangatlong destination na namin dito. So ngayon, nandito tayo sa Nike Store. Balita ko kasi maraming sale dito, kaya pinili ko yung kasama ko na puntahan namin dito. Maraming sale. Ikaw ba naman, pauhuli sa mga sales nila? Tara na guys, pasok tayo sa loob, asilipin natin kung ano yung mga binta nila. Pagpasok pa lang namin guys, ayan, nagdiningning na, natutuwa na ang aking mga mata sa nakikita. Akalain mo kasi ang dami-daming sale mula dito sa first floor hanggang sa second floor. Mag-uumpisa yan from 29 Qatar Rial. Mula sapatos, damit, bag, medyas, marami pang iba. Powered by Nike.
At pagkatapos namin natingin sa first floor, nadako naman kami sa second floor para tignan kung ano pa yung mga available na products nila on sale. At sa dami ng mga sale na sapatos, hindi mo talaga alam kung ano yung mga dadamputin mo. At dito, hindi ko na naman napigilan ng sarili ko. Kumuha na naman ako ng backpack. Paano ba yan kasi? Mahilig talaga ako sa mga backpack. Kumuha na naman ako ng isa from Nike at saka isang sandal from Timberland. Oo. 160 po. May 20 reals po sila, ma'am. Wala po. 332 po. 2, 310, 20, 31, and 50. Thank you. At ayan, nakabili na naman tayo ng para sa atin. O Happy Yarn. At pagkatapos kong bumili ng para sa akin, heto nga, at nakabili kami ng 2 sapatos para sa bunso namin. Isang puti at saka isang black na gagamitin daw niya para sa school niya next year. At lahat yan ay darating sa Pilipinas next month. At para kay kuya naman, siya na lang daw bahalang bumili kasi hindi rin namin alam kung ano yung design na gusto niya. Ayan, tapos na kaming bumili at nakapag-shopping din ng konti dito sa Nike store. So it's time to go home na, guys. So ayan guys, tapos na kami nag-shopping dito sa Nike outlet. So kung nagustuhan niyo ang video na to, please don't forget to give me a thumbs up and follow my Facebook page, Mana Marie, and of course my YouTube channel, Marie Per Vlogs. Till next video guys, bye!